Yan mga kapatid, ubusan tayo ng gas kaya dito tayo magluluto sa Kalandi Uling. Yan, nabili namin to sa Kamsor nung umuwi kami ng Bicol. Kaya may tagpa. So, una natin gagawin, lilinisin lang natin to. Tanggalin natin yung mga abo. Yan, ganyan lang. Tanggalin natin yung mga tirang uling. Gamit pa yan mamaya. Ayan, may mga tira-tira pa siyang uling na maliliit. Ayan. Linisin lang natin ganyan. Pati yung abo sa ilalim kunin natin. Ito lang mga kapatid, nalinis na natin. Lagyan natin ng magamit tayo ng papel para malinis siyang dumikit. Hindi, lagyan na natin ng uling. Dami. Gagamitin natin yung mga kapatid, mga pabilang na scraps natin. Tayo gagamit ng plastic kasi harmful po sa kalikasan. Sa probinsya ginagamit kasi maraming ano doon, bunot ng nyog, yun yung ginagamit, madaling pang ano, gawa ng siga.
mga kapatid, ano dito, gawa ng apoy dito sa Kalandi Uling. May ito natin ang pumaypay. Yan. Para tuloy na siyang magbaga. Pwede natin isalang yung ating isasalang na lulutuin dyan. Kahit ano, pwede tayong mag-ihaw, ulam, kanin, yan, pampalambot ng mga karne, bilis lumambot yan.